Good evening again and again and again. Kain na! Yan na lang. So we are about to eat na. Hindi pala araw-araw ka. Opo, malilig. Kain na daw. Pangarap ko ang... Nagprito kami ng yung bangus at saka ano yun, tinapa. Hindi mo siya ano. Diba? Free lang po yun kanina. Let's eat! Can I have some candle? Let us all learn from this service who shall not receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Ate Sita! Ma! Kain na daw. Anong mana? Tapos na? Madala na po. Siya na lang yung kasama niya. Kain na Sir, bago daw. kong bibili. Hindi, ginawa ko dagan kay Papa. Ako ba'y bagay sa ako? Wala, na kayo na. Ay, pumapagili ka naman. Paano ako choices? Ha? Gusto ko babae. Ha? Babae. Sa boys, ako ba? Oh. Pwede ko anang RB po man. Gusto ko babae yung jowa ko. Sa boy din ko man. Masarap yung pupunan. Ha? Ay, butay sa gulay ka naman kung anong kung. Ano ka na siya? Sabaw. Right? Sinta. Kain na! Kain na, Gion! Ay, Dayan! Kailan po mga Di. ulan na gabi. Mga unta. Ano, utan is upo. Upo man ba? Nasa taas pa yung dalawa. Opo po. Wait lang. Opo po. Diba? Ako. Ay, ano, Yaya. Dora. Di bagay no, magpilawat. Dora Daya. Dora Rat. Ma'am MG, oh. Kasi ganito, Narinig sila. Level Mart, wala kitin ba? Ay, nasuno? Thank you, Ma'am MJ. San Domingo. Sada siya kapag Sunday? Ano, kalsa galing na. Usa na. Nine. Ha? 9. Nine? Yung totoong. Darwin Garote ha. Darren Gay na. Wala, nag-chat na ako para siyempre tayo na excuse me, Pauline. Pangit ano? Dulo, A8. Apo. Sarap. Lahat naman masarap sa'yo. Opo po. Opo po. Alam ka na siguro Wala na. sila. Sumusuba ko na sumusuba. Hi, Cecilia sa Kalinaw. Hi, Ruth. Nati Jane. Nettie. Kasi pangalan ganito? Darwin Garote. Sarap po ng aming ulam. Ufo. Opo. Yan! Bangus! Ay, upuan. Meron? Ay, wala nang bangus eh. Bowless! Pangit, smoked fish. Smoke yan. Smoke fish yan, hindi yung bangus na... Smoked fish? Masarap yung smoked fish. Magkakaroon po ng mini-cot. Ako po yung first nakakanta sa hinaguan pa. Napanood-otin ko. Ito po rin ang unang magkakaawa. Ano ba sasama natin ng ganito? Ano? Arja, si Yaya, bago sila ni Daddy Alex. Dito tayo sa Amos Pinzel. Aligon sa mga apam. Pero ako sa ilang upat kong... Hello. Masarap at tofu at soyo. So, paano ko na-share itong kuan? Yung ano, Ano? may prenup dito. Wala pa naman nag... Ay, sa tuwila na pagkikis. Iya talaga lang tayong... Yun yung mga grupo mo? Coordinator? Ah, iba yun? Yung sa akin, ano pa, August. Nasa uso ka na. Nagpunta po kami Ito yung na smoke fish. o yung kanina. Natuyo. Natuyo din na pa. Nasang ano, tinapa. Yun na pa nga po. Yung nga pa baka ng smoke fish. Tapos Mubali smoked mo, fish. ha? Yung tula mami pimente. Yung tumata. Opo, din. Makaaway po kayo sa blender kasi o yung lawa kayo.
Agalan po sila ng CDO. Opo. And wala na din po, hindi na kaya ng time na makapunta kasi gabi na sila naka Ayaw ko talaga pumunta. Kaya, Wala. kaya narinig nyo na. Binamos din. Wala na pa siya sa grupo. Sabi ka ibang ang balay eh. No? Dito mo ginagluto takpan na. Walay, Mm. walay ano ba, labasanan ng ano. Minit. Init. Ano yung beshi? So, Ay, saog pala. Ano, salog. Mm. Sarap ang panabos si Davao. Chicken. Nilalang. Yung ko daw. Sabihin mo, Chico. Paano wala ng ano? Lagi mo trabante dito. Yung ulam po natin ay ginatang po na may chicken and, Matahimik naman mo. Kahapon. ulan takto. Dahil and also Marami nag-cancel. Hindi ba niya bago sa ulan pa. Hmm? Yan na pa di ko, Jen. Namipista mo di. nag-invite po sa Oyo. Ganyan nga kami yung pala dito po. Yung mga bahay dati bago pa nagkaroon ng yero. Oo, yun nga. Kaya nga ang puno ng buko ay Andun po kami kanina, wala Tree pong of life. nag-live kasi po wala po silang pagkain, walang damit, signal. bahay. Ganito. Buko? Dahon niya, ayan. Kaya mo yung bahay. Yung bunga, pagkain. Ano yan? Tree of life ba? Buko. Lahat kasi Yung sanga niya, pwede mo rin siyang gawing damit. Hinabi, Yung kahoy, pwede Mm. mo. Ting-ting. bahay. Pangsakong. Yuto. Pati ubod. Oh, good Nico. tama. If you are thirsty, then there's a book of you. English mo ba? Bukas na yung alas no, no? Biyahe, bukas. Sabado yung Ay, araw. Sabado pa ng... sa susunod na araw ng... Ah, sunod na araw pa? Pwede wow. Alis na ba to? Sa tagang si... Oh, Mataba na po ako, kala nilang hindi. Wala na ka sa iwan? Wala. wala. Wala ano doon? Maana na. Yung nakagaw. Meron? Nakaw mo sila. Naminawas lang kagdoon. Ano na, bakante mi kayo, hindi ko tulog. Wala sa to. Ha? Apat. Ah, 5 ang bakante? Lima. Ay, 5 pala. Na isa rin kay Marian dyan. May 5 pong bakante. 168, matapos. Doon ako sa tree, kasama ko yung mga lalaki. Na naman. Na naman. Pag na-open air po ng ulan. Dahil pasuyo naman po ako ng water ko. Nasa baba ko. Alin? Yung hila-hila. Sa baba. Doon po carry ko. Gunit market. Hindi kinain. Wi-Fi din. Yo? A1. Maganda A1 kasi malakas ang Wi-Fi. Malapit. Nandiyan ang dito iyon. Wala man sa ipon. Meron mang A1? Oo. Baka ano talon yun ng pusa. Uy, si Amanda, ulam ni Amanda. Mayroon Ayun no? Meron pa dun sa kawali. Ano di ay nag... Limpyo. Ano yung Marian? Butiki. Pero may everything. Tatlong plato na siya. Anim. Kahit ako. Alam niyo ba anong nakaganda ang bahay ni Amanda? Dami ganun si... Ganun na okay naman pala.
Kita ko sa isend ko sa inyo. Galing po kami ka na unang kanina. Kaya Ang matatakot tahong na. natira. Ang upo. Ano to? Ano nangyari? Lumangoy dyan? Hindi. Wala, hindi ko lang sa ano baba. Hindi na po sila nakapunta kasi hindi na po kaya ng oras. Ano sa isa po sila nakauwi. Silas pa ng ulan. Nagumulan pa po. Na kami mga payong papaloob. Mama MJ, lagi po ako nagkakami pag kumakain. Sa lahat ng aspeto. Diba? Kahit anong payment mo. Lalaki yan puta. Pag-iwi sa dad ko kayo na ba yun? Sarap ng ulo. Super. Boneless pala siya. Yeah. Dahil. Sinabi ko Boneless naman na kanina, rin. diba? Gonzalo Perez, thank you for the 10 stars. Meron kasi ganito hindi na boneless. Naalala niyo, nagpo-promote ako dati ng food cart. Mm-mm. Tapos sabi, nagbigyan na ako ng worth of million na ano, Branch. nakalagay sa mall. Kasi sa 1 Oo year nga na po, pinirmahan ganun. ko, magbigay daw sila. Nag-chat sa akin ngayon, perfect day, sabi niya. Maganda talaga, di ba mayroon food cart yung may buko juice na, may siomay na, kaon na ng ulam. Ayun nga. Babantay. Doon ako sa ilo. Huwag sila magluto-luto. Todo. Project na bibigay, di ba? Dumating ang perfect na ito. Maglulutan na ba yan ka? Sila magsusupply lahat. Pati yung card. Oh, yan. Say, may pamag-apre na ng bodyguard din si. Ay, di ba ka mag-rubing-rubing? Kami ni Bati Aton. Ay, lagi. Kahit doon ka kawapan. Ay, grabe yung tawa ni Mia sa'yo. Oo. Mas ganahan ko sa inyo talaga yung donation. Sa inyo talaga malalaki yung kuha niyo. Donation. Pag kayo umiikot. Ako na yung naiikot. Hi, din. magsasakang Okay din. Ang ganda kasi ng chika ko. Hingga ba? Puriga pa. Di ba nakaapak? Sabi ko nakaapak yun ng gas, tapos na mamatis ko. Walang entrance, diba? Sige naman yan. May Hey, I sabaso want pa some yun, Pocari Sweat. Can I have some Pocari Sweat? Ay, tinutungga. Huwag ka naman po carry sweat. Dapat sa'yo mga honey. Kasi ang gandang love life mo. Cola. Bigla siya nalungkot. Feeling ko talaga may problema si Becky. Mm. Kasi nag-post siya 13 hours Yes, ago yes. ata. Ay, oo, yan, nabasa ko. Diba? Nami- Ayaw, bro. Na ayaw ko nang ayaw ko nang masaktan pa. Oo. Why? It's called making sure that your car is safe. Kaya nga, ano hugot Tapos doon? no isang araw, nagpapatugtog siya na. Assurance. Ayun. Oo, yung mga, ano, how do you heal a broken heart? Best friend. Oo. Ha? Talaga? How do you care? Kuwang-kuha mo na. Okay na yung sinabi mo sa amin yung title. Alam na namin yung kanta. Nagulat ako talaga. Sister, Talaga, Filipino tahimik siya na na. Norway. Support naman kami, Becky. Isang tandoy na. kami doon. Punta kami doon. Paalam mo lang yung totoo. Kasi nakikita ka namin, tulala kami sa isa. Ano nangyari? Paano? Nagmotor kami, mainit. Nalaman kasi ni Saan? CJ. Kaya ganun yung outfit ko kasi nakamotor. Nakita yung jet. Gago! May hagon. Marami na akong kasing expectation. O, sige. Oh, diba? Kanina pa pinag-usapan. So meaning, Delikado din pala hindi dyan. mo na, hindi na, Di na-meet yung na-meet yung expectation mo sa CJ. Or ano ba? Or too much expectation lang? Yung Yung damit ko na yun. Ah, it's from NJ Plenty. May expectation din kasi si CJ. Na kami babae. 10,000 daw. JPU best friend, hello. Baba muna kami tumatawag. Hello. Hindi naman mauubos yung pinagbentahan ng kotse. Ah. May darating pa. Ah! Pero So, lalaban. but that's not the point. Yes, Salma. Ano What's the lang? point Pumunta is, po kami sa birthday ni Ono Ay, kanina. Lisa, Magpo-post lang po kami ng Pinel. picture para wala na po kayong ask questions like that. O di ba? Nagpunta po kami.
Ako nga, nagbigay ako ng cake. Inutos ni Mama LG, wala ako dun. Pero nahatid. Hi, Lorma Kaloma. Ingat po dyan. Gusto ni Mia na Ano ulam? Walang kain masyado si CJ. Kahit lang. Meron, lagi sa Wala. Raining daw. Daing. At CJ na. Hindi pa Kalunggo. The eyes. Hindi ko yan kinagat. Ano ba, bakit hindi kami pumunta sa birthday ni Oyong tapos tatanungin niyo bakit Ay, pumunta din sa Oyong? Manok ko na may gulay na sinabaw at saka. Bakit ka naman sa live? Hindi ka mamsi yan. Buti walang, Gasi, thank you for Hi mamsi ka. buti Nawala walang ko sa tagay. May malamig. tagay po. Hindi lang talaga ako uminom kasi nahihilo talaga ako. Hi Kung ba naman mamsi. maliit ng tatlong lalaki, di ka mapagod. Charot! Ano nangyayari? Hello po. Thank you po sa mga star senders. Naghipos na daw sa Samantha Gabuli. Uwi na ka? Uwi na si Amanda? Maglilok daw siya. Magilot siya? Oh, di ba? Simuli siya. I-service mo kaya siya, Si. Amanda. Yoko? Ito lang guys ha. Kasi naglalakad yan eh. Ay oo, i-service ko na lang kaya yan. Kahit banggas Kaya lang. inom Wait lang po. itong test. Ay, pumalit ko si Igor. Oo, Sige po, po, alam magkakaaway naman po po. kami ni ako, si Oyong, tsaka si Brenda, kaaway po namin si Oyong. Lalo na si Madam, ang laki ng galit ni Madam kay Oyong. Tapos si Anseng, maganda si Anseng. Hindi, kayo lang. Ay, kami lang. Pero mo ulam namin upo, pero parang patola. Labanos mustasa. Ano sister? Hindi ko mind si Yung sexy mo na ba? Malik siguro ka sa... Sexy na no? Pala si Maymay, yung outfit niya. Ang sexy mo ba? Wait lang guys, magugas na ako ng kamay. Thank you, Noon sa bani. Anseng. Si Anseng daw po ang maghuhugas ng pinag- Tingnan. Payat mo na. Ako. Wala kang pasok? Na oras na ba dyan? Hello guys, good evening everyone. Ako guys, sa pagbuka-trip, drip ko. Ha? Ay, shout out sa Team Kuwait. Ayan. Hello, good evening guys. Unileset, hello. Guys, sa mga taga-Cagayan or dyan, please visit their clinic ko. Marami po sila mga offer ko. Ano ba yan? Hindi naman wala na yun. Tapos na. Ibang drip. Tuyo ang ulam niya. Sarap. Na! Yan sila mga box. Di ba sabi mo mawala kang pasok, sumagot sa Anseng, wala. Sa Pilipinas sa Norway. Daddy, umuto. Naghubad ka. Hi! Ano ba yun? Kailan may imbitahin yung boyfriend mo? Boyfriend mo. Isa pa. Ayun na. Ang dami natagtad tayo na ano. How do you care? Mga voice message, nakauwi na ako sa bahay. Ganyan. Maayong gabi. Ganyan na estado na. Communication. Nakauwi na ako ng bahay. Dami. Ha? Thank you so much sa 50 stars. Sino kaya yung tinag-send? Sana. Dire-diretso. Oy, sandali. Ayusin ko na yung mga hugasan. Yuri Wait, wait, Agustin, wait. hello. Shout out from Pangasinan. Sexy naman itong magluto ng tuyo, oy. Venus Alert Alcorcon, hello. Ano daw? Manners and right conduct daw. Oy guys, bago nyo sa amin yan i-advise yung ganyan na good manners and right conduct, yung make it sure na perfect din kayo. Charot. Ito lang, tanong ko per- perfect ba kayong asawa? Perfect ba kayong ina?